Papahala kita ha. Cow! Gabriel, ano sabi ng cow? Mo. Mo. Ang sabi ng goat? Ang sabi ng kalabaw? Kalabaw. O nga. Ang sabi ng dog? Dog. Aw. Ano sabi ng dog? Ano sabi ng cat? Meow. Sabi ng frog? Kokak? Anong sabi ng dinosaur? Anong sabi ng snake? Anong sabi ng lizard? Ulitin mo daw, sabi ng lizard? Ay, ang sabi ng chicken? Kuku. Ang sabi ng chicken? Kuku. Anong sabi ni Papaw? Siniran. Anong sabi ni Papaw? Sa Papaw mo na. Anong sabi ni Papaw?